Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. After ng dance contest mga bossing, no, bumiyahin na kami papuntang Daan Bantayan. At samahan nyo kami sa mga kaganapan namin doon. Chicken pastel. Hype lagi yan siya. Wala, babaan ako sa hype ko na niya. Bitad sa may paatras din, palihog lang din. Huwag ata eh. Ano ka na og bit patuloy paglinog. Okay na. Mga bossing, no, bumalik kami kasi yung pasada doon, sarado dahil nasira nung lindol dito mga bossing, no. Nakamakas na ito. Yan, bumalik kami sa pinagdadaanan namin. Yan. So ayan mga bossing, no, lumipat kami ng dinadaan namin. Ito, may nahanap namin bagong daan dito. Ayan. Wala ka mo sir. Mais dito. Sigaw. Relax ang dito mga tiilin. Ano tuwag ni? Duro yung mga sigbin. Pinisigbin dito. Sakto sa kamera. Karasa ka ng sigaw. Inani ba kanang? Inani ba kanang? Sa linda ba kanang? Paksis? Turun mo ba kanang? Budagan na kalit ba siya? Boga di. Sa yung mga bagas nito bang? Oh, Baby Dragon. Baby Dragon. Baby Dragon. Gita. Sprayin. Punta kayong tahol. May kaibigan ko naman kayo sprayin. Napudog yung mga. Ay, avocado pala ito. May mga avocado din dito. Balay mo ra payag. No, okay ra kayo. Ito taga ko ano? Ano mga mais, no? Kita ka ato. Layuan ng Kahumayan, inyong barangay. Nagtuo mog na krisis. Kaya taklihon di ko liwo. Di na tinulo. Grabe yung wala.
Mani, Mo ko diri ang tanya magko. Uy, gamit kayo kung kuhan diri. Gugma ni nit gid nit kay kuan diri. Kanila nyo kayo? Guna lagi ni si kuan lagi. Junbik. Big talaga. Likoy de ka big. Yusti, naguna rin. Jubik. Mungkin sa mana nak? Boss, di mo ko ba masimbol ni boss? Uy. Ay, tayo. Sorry. Mo nagdamo-damo. Bukan gitu sa kamambili ayun. Kamambili. Layo man siguro gani. Dol mo gus dagat to, mo ko tul-tul pud asa layo man dagat. Mura man sa kuan ni. Pakanali. Pagat-patan man siguro ang gabita siguro. Unsa mong grupuha bay? Membro mi sa tribu ako. Nga napildi sa sinulog. Ay padol sa tin kay. Nermi ba sa? Kani may goods. Kinsa na mo. Ayun, labaila. Habo ba yan? Bigyan na kaya tapon ba? Ayan. Dalabul. Ano tabad? Unsa mong grupuha bay? Membro mi sa tribu ako. Nga napildi sa sinulog. Itaro na gud agud. Paliw ko. Diya ba di? Kani ang buong ya. Paano man ito? Buru, kulto yun. Zaman. Patib. Langsung usap. Patay wala sigo. Kulto. Daob ng mga kulto. So, pagsiga na sa babo ni Bugikon, alin o? Kun? Did you wait too long? Tell him that you love him, but he's already gone, darling. Did you make two wrongs? Know that daddy never made it right before, darling. You were never made to be the judge, darling. He never changed his way for me to budge, darling. It's feeling like a cold dark wind and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I ain't had the heart to leave, yeah. It's feeling like a cold dark wind and the sun still behind the trees, yeah. Ano mo, view? Yes, nabutagan. Eh mga bossing no, nag-sunrise na mga bossing. Nabutan kami ng umaga dito. Iyon. Puro na mga goods mga bossing no. Iyon. Yagats. Mahal na tayo sa pabili kami. Kabila bali. Lagi. Bisa mana mo sayos balik managa ko sa. Kung ngayon mo. Pero si pare na si Jeffrey kung wato Japan. Did you say goodbye, knowing damn well everybody gon' die someday? Did you waste my time, knowing damn well we can press rewind? One day I'll be everything you ever wanted. Until then I'll be out here fighting like it's nothing. Shout out Justin at Jabo. Nagpabili ni Justin. Please. Naulaw. Saan yun daw? Any tubig? Ika pa na bus. Asan? Pag-init na ba? Sos. Kape. Banig pala iyo. Ani aso pa man ba yun? Gamay yan eh. Gamay lang ang tubig ani. Awit sige po nito. Na. Hope ya. Saan din na? Birch tree?
Hala naman, nila si Justin pa, oh. Para di ka mauwa po, may papakantahan ka na mag-birthday, mama. Oo, mo pa rin. Bulo, bawal mo expire na ko. Okay. Expire na ko na siya. Expire na ko na siya. Okay, sakit to. Namuha, gitos lukas po, namuha. Sakit to. Baw, naman nagpisaya. Akan na. Kabaw ko asa ang spot ato. Magkone. Butong. Bagyo. Sino butong? Layo kayo. Magmotor pa mo dito kuwas butong. Ba tayo maakit dito na. Dili. Kam ni, dilim ni butong kunang kam ni. Ano yan? Lagas mo ni lagas. Bye-bye. Sani nga ni lagas. Pero may laman yan. No? Lagas na puro siya. Ay ka ni butong. May laman sa lagas ikon. Ano yan? Matutok sa lagas. Mansanitas? Basta may laro naman basalukan. Butong or lagas. May butong. May butong or lagas. Kaya lapa. Kabang malapa sa panin. Panin sa kambing. Kambing na Tagalog na kambing. Di makan na. Dili iya pero kabak mo play kam. Kaya sa vlog. Buwang mo niya. Buwang pa ka. Mau ka mukat ka sa stand, Wait, tanaw ko yun, tabili talaga. Patay na. Alam mo, uwaw ha. Inato lang yung kauna. Hindi mo ako ito. Lamit yung kan. Silip-silip. Thanks. Oo, kay cake mo na yung hindi nagkuhan. Dito ko na ko din. Daming satisfied. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Kaya mga bossing no. Kahit ito makikita nyo dito sa likod mga bossing, daming mga mais dito mga bossing. Yan. Pupunta kami dito kasi manghihingi kami ng buko. Gawin namin buko mga bossing. Yan. Kuha kami dito. Espren! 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 Kaibigan! Papasok ka. Ako raman isa ti. Ay, gatay. Sige lang, magtabang lang kong alsas buto. Lala. Wala na, sira na. Angkot siya, ang ganggot, tas ilawom. Sobrang rupok na nito. Ayan, sobrang rupok na. Hindi kasi sintas, kwintala. Dami. Wala yung kuhan. Ano, ano na? Ayaw ipalabi, kanitain.
Dami. Okay. Oh. Sabaw. Oo, kumumuk ano eh. Hindi kayo dungudong. Wow. Paka-skin di. Boy, mo bangak ko kay virgin kayo. Virgin mo ginagiwa. Kaya ako nahiwat. Totoo, virgin nagiwa. Dapat na yan. Hindi, napanalin be. Maganda akong baso doon. Gabi eh. Was small, turned to a friendship, a friendship turned to a bond, and that profit made up in the name killing office. Ever since Bill Clinton was still in office with Monica. So yan mga bossing, no, paalis na kami. Kaya nilipat namin ang destination ngayon. Eto si Mulawin. Nadakpan curfew. Nakapa sa pagkatapan ba? So yan, lilipat na kami ng spot mga bossing, no? Yes, bossing. Napakasulit ng pagtambay namin dito. And nice treatment mga bossing. Boss idol ko, Boss Abo Madilager. So yan, sobrang dami ng buko na gawa namin mga bossing, no? Hindi namin naubos. Lilipat kami doon sa ang pangalan? Australia. So pupunta kami ng dagat mga bossing. Yan, sabik na kami maligo dun sa dagat. Patagat po. Saan balik na yun? Dive ko. Sa magpabukid, padagat, sunod sa padagat, pakanal. Sunod sa pakanal, Danaw. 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 Sunod palapok. Kayo nga rin sa nito. Okay, salamat. Salamat eh. Basta salamat kayo. Salamat kayo. Salamat eh. At tumi sa dagat. Salamat. Bye-bye. Esprin, alis na kami. Alis na kami. Alis na kami, Esprin. Kahit saan magpunta, ang gabi. Dong, ano sa mga dong? Salamat kayo niya dong ah. Ay. Son! Son! Kuasa! Ay sige, sige. Medyo isa na mga talo ng lapag. You bring me down for all to see, then switch it up and treat me right. You promised, son,